like this. Para mag-open siya like that. Okay? Then put again. Ganon. Sa KIdzoona, bago siya dito sa Eastwood. So, hindi siya Kids Day niya. Akala namin Kids Day niya, but KIdzoona pala. May KIdzoona din naman sa Cebu. I think meron na din sa Davao. So, titingnan natin sa Eastwood if maganda ba ang KIdzoona. So, mag-elevator na lang kami. Elevator, Tabirging, come on! Come on! Elevator! Sa 4th floor? Look at me! I got over 40! What? Over 40! Kung What? friends. Look! Uphill? Excited, King? I want to be this one! Okay, where? Oh yeah, here we are. Hi, welcome, KIdzoona. Okay, go, go, go. That's the girl one, this! Yeah, so here's what we're gonna do. Mag-pin out muna tayo. Ano ba talaga expect? Okay, here na. Are you excited? Yeah! Dalawang medyas pang matanda. And I can sing! Ano wala po tayo 1 hour ng 8 minutes na? Oh, that's great. Ayan na. Fill out na. Excited na yung isa. Ayan, meron na kaming lockers. So, 71 and 72. Color orange. Ayun. So, paano yan? Ganun lang. So, walang susi. This for sure, I think. Nasa dito kami sa KIdzoona. And ganito yung mga lockers nila, mga loves. So, sa mga hindi pa nakakaalam, huwag nyo siyang hilain. I-push nyo lang like this. Para mag-open siya like that. Okay? Then push again. Ganon. So, huwag tayo kagaya. Huwag nyo akong gayahin. Nahihila ko pa. Hindi ko pinush. Ganon. So, pwede rin tayo mag-rent dito ng lockers for the bags for 100 pesos. So, kami nag-rent kami para iiwan namin yung bag namin. So, come on. Excited na si Kumpung. Restless na siya. So, hindi kami nakadala ng socks. We bought socks for 30 pesos. So, ito siya. Ring, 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 ring. So, very good. Welcome to KIdzoona, mga loves. Join us. Join Kumpung. Where's Kumpung? Slide ka? Okay, go! Up and slide! Come on! Go up and slide! Go, go! You can do it! You can do it! Come on! Very good! Come on, here, slide! Don't go over here! Here, slide! Ayan lang. Sige. Okay. Cross your arms like that. Do this. Okay, go. Come on. Woo! Very good. You get the ball and then here. Mag-fly sila, fly. There you go. Fly balls. Woohoo! Fly balls. So many balls. Yan. Oh, yee! So many flying balls. Woohoo! Na-enjoy din eh. Ito yung mga loves. Ang sakit-sakit na mga balls dito. Like, these balls, pag naupuan mo, hindi siya naka-flat. At ang sakit sa fat. My God! Ang sakit-sakit talaga nandito ko. Oh. Grabe. Ba't kaya masakit? Pero yan, si Kungkung. Ayun. Okay, very good. So, where man yan? Where? Yeah. Okay, go.
jumping. Okay, so dito na tayo sa mga hindi gumagalaw. This one, go down. Stationary. Woo! Ano, wiwi? Wait lang. Ay, mga love, dito ako ngayon sa lounge ng mga parents, ng mga adults. Ayan. Na ganito din dito sa KIdzoona, mga love. So, kayo yung gusto yung mag-rest muna, mga parents. Sige, babayaan nyo yung mga kids nyo maglaro doon. So, pwede yun. So, the best. At bago pa itong kanilang mga unan. So, hindi pa siya mabahar. So, pwede pa kayo dito, mga love. So, sure na kayo dito sa KIdzoona Eastwood. Na-enjoy ako dun sa jumping. Oh, nandito na si Kungkung. Kamana mo? Mga love, si Kungko ayaw magwiwi. Tapos kinakausap ni Tita Virgo. Kasi nga, kailangan niya magwiwi. Ayun. Ayan, ako yung pinag-uusapan nila, Tita Virgo. Nag-try. Naku, ako na nga lang siguro. Ayaw doon. Okay. Finish na, wiwi. Climbing the rope now. Ha? Ha? I got it! Ara siya. Go! Very good! Gusto pag itaas. Very good, very good. Sundog set. Wow! Okay, go! You try it! Go up! You can do it! Yeah. Yes! Go on! More! You can do it! Very good! Step on it! Forward! Good job! Very good, baby! Very good! Woohoo! Where are you, King? Go! Woohoo! You like it? Slowly! Kungkung, look at nanay! Go! Obstacle course! Try and win! And it's very simple! Tita Virgo's turn! Woohoo! Go! Kungkung is challenging you, Tita Virgo! Very good! Okay, where are you going? Okay, go, King, you can do it. Saka sabi, King. Yeah, parkour. Slowly. Alright. Mataas
They have free water here. So, kumuha lang kayo ng baso dun sa may counter. Ayan. More pa? Tapos na kami dito mga loves. So, nag-warm up na lang kami dito sa kanilang, I don't know what you call that. Sinushoot-shoot nila ni Tita Virgo. But tapos na kami, nag-enjoy kami masyado dito sa KIdzoona. At the same time, ang sakit-sakit talaga ng katawan namin sa mga balls na attach. But, it's okay because we had fun and we had fun sa mga role plays. So, thank you so much mga loves for joining us today sa KIdzoona. Susunod ulit na vlog. Okay, thank you. Love you. Bye. Try kung ito yung kanyang in-order pork something. Okay. Alright, so this is my Akka ramen. Like the gifts of our order bar.